Magandang hapon po sa inyong lahat. So for today ay pupunta kami doon sa Alcala. Kasama ko si Yorski. Ayan, dito kami mag-meet sa Villasis. Ayan, bomba daw eh. Guys, nandito na kami sa Villasis Bagsakan. So ngayon ay pupunta kami sa motor show ng Alcala. Ayan. Yan pala si Yorski. Tara na. Hanap tayo ng guys, gasoline station. Dito na, Shell. Nauna na sila guys. Hoy, wait nyo ako. Yan, si Sir Ricky. Galing Kalasyaw pa yan. Si Sir Yorski pala ay isang judge. Kami naman ay magbablog doon kahit konti lang yung vlog namin. First time ko rin makapasyal sa Alcala ng motor show. Nagpapasalamat pala ako kay Lolo YT at sa Google AdSense guys, kasi dumating na yung Google AdSense natin. Ito yun guys. So ipon na lang tayo ng $100 para makapag-sahod na rin tayo. Hindi ko naman maaabot to kung wala kayong mga subscriber ko at mga laging nanonood. Salamat mga ka-Andring guys. Yan. So sa mga nagpapa-shoutout pala, shoutout sa inyo guys. Hindi ko na kayo isa-isain guys kasi ang dami nyo. Basta I love you all, shoutout po. So dito na kami sa baba ng tulay ng Carmen. Medyo bilis-bilisan lang natin konti kasi makakulimlim na guys. Oh, sige, bumbu mo konti. Okay na. Okay. Dalawa? Oo. Dadan si ma'am. Traffic na. Oh guys. Oo. Oo. Okay na. Now. Okay, idol. Ito lang. Okay. Sticker ko na, sticker. Wala na. Okay. Okay, ma'am. Nagagalit na sila. Anong pangalan mo, ma'am? Shoutout sir, Mary Jane Abalo. Mary Jane Abalo, shoutout po. Okay. Oh, sige, sige. Okay na. Ito, oh, yan. Okay, okay na. Thank you. Ay. Okay. Ano pangalan mo? Okay. Oo. Sama nyo. Ayan, yan. Aldi. Ayan. Okay. Oh. Subscribe na lang sir ha. Okay. Okay, sticker. Oh, pangalan nyo. Okay. Para kagawad ka. Ito ka nasisira ulo. Oh, wala na, ubos na. Ayan guys, nakuha na namin yung sticker. Ayan, medyo umambon na. Wait natin si Sir Yorski. So yan mga ka-Andring, pupunta na kami dun sa motor show ng Alcala. So kita-kits na lang tayo dun. Dito na kami guys. Okay. Okay. Grabe, daming tao guys.
guys. Okay. Sunod na lang po kayo kay Motoyers. Sunod na lang daw. Motor show, ride a coast. Yan guys. Oh, ang ganda. Ganda naman ng BMW na yan. So nandito na tayo guys sa auditorium ng Alcala Motor Show. House music. Oh, pati na. Shout out. Shoutout kay ano? Kay Macho Kakot, kay Rojak Flame Shop. Shoutout. Oh, shout out. Maganda. Sticker po. Maganda ba? Ha? Ah, sticker. Pangalan niyo muna. Nahiya ka ba? Bakit nahiya ka? Okay. Subscribe na lang ha. Opo. Okay. Shout out sticker. Subscribe. Ikaw ma'am, anong pangalan mo? Mamaya. Saglit lang ha. Okay, wait lang mama. Okay, ikaw naman, kinagsambahan lang eh. Machamba lang ata po. Ay, sinabi mo sticker. Ha? May sticker ka, di ba? Andan sa sticker yun. Kuya, Ajay, Ah. TikTok ata oy. Na? Meron nga nata. Okay. Subscribe po tayo sa channel nyo ngayon. Okay, thank you. Aldi. Photo vlog. Perfect. Follow tayo sa Para- Facebook. Subscribe na lang sir ha. Thank you sir. Anong grupo kayo sir? TRG Indo Rider team ko. Saan po yung motor niyo dyan sir? Red. Ah, yung red. From Santa Maria po. Okay. Pwede bang shoutout sir? Oh, sige. Shoutout sa Santa Maria Is Riders Club tsaka sa TRG. Ayun. Saan may sticker yan, sir? Dito. Ay, oo, motovlog. Sige, sir. Sa mga Ilocano. Lagay ko sa... Ano kayo sir? Alcala sir, Alcala. Alcala. Sir. Shoutout po tayo kay sino? Sama sa mga Ilocano sa Alcala chapter. Okay. Biyag at biyag. Thank you sir ha. Thank you sir, thank you. Okay guys, so marami tayong vloggers ngayon dito sa ating Motor Show for a Cause. Nandito si Moto Daddy, nandito si Moto Yorski, nandito si Ati. Ganda naman sir ano? Anong motor yan sir? Lipan, yung Yung motor yan. Kaya kung kayo Sige niya sir ha. Anong year model yan sir? ikot dyan, Kagagawa lang. Anong model yan sir na lipan? Ay, luma yan. Old model na yung lipan na yan. Oh, ganda yung pagkagawa no sir. guys, tago muna ha. YouTube yan. Baka makita ni Guys, ang gandang pagkagawa. sa lahat po ng mga nakahawak po ng mga sticker dyan. 60 na yan. 60,000. Oh. May sorpresa po kami para sa inyo. Pati ito
itong mga kuan, iba itong 4,000 ito, yung bungo lang. Saan yung 4,000 yan, sir? Bungo, ito bungo lang ha. Bungo lang. 4,000. Hindi pa sali mga ilaw. Ibang presyo niyan. Ang pwede lang po na nasa loob sa Saan nyo ba yun, sir? Oo, yan po mga customer. is yung owner at ang kanyang Pangalan niyo, sir? Kapitan nyo inyo. Kapitan mo rin nyo. Yun nyo ng Karalbakanan. Shoutout, sir. Ay, ano ba yan? Nakalive ba yan? I-upload pa lang sa YouTube, sir. YouTube. Opo. Okay. Calling card. May calling card siya, sir, oh. Binigyan ako. Ito maganda, sir, oh. Ito, Buwan ito. ba yan, sir? Maraming salamat po sa mga models namin for today. Ang Ano lahat sir? Ano yan? Eh, anong gamit yan, sir, oh? Yung Ito, dalawa na yan. ito, reverse. Shena reverse. Benitulas, Lorna Guajardo. Anong year model to, sir? Maraming salamat. 2021. 2021. Pasim ba ito? Customize ng 2021. Assistant and owner One, ng whip, po 125. nasa loob. Pwede po muna kayong pupunta sa site. Ganda naman yung makina, Wave May 125. kailangan po mamaya. Hindi ko na. Kasi may umiikot Magkano po rin yung ngayon ano dyan? na Ano nag-check to, mga sa mga 80,000. unexpected 80,000 yung gastos ni sir. Oo. Anong pangalan ng sasakyan nito, sir? EBR, di ba? Tawag nyo may EBR ba yung mga kanila? Sinit up nyo na lang po. Okay na ngayon sa mga Binibinta ko ito kung sinong gustong mga nito. Tama, may YouTube yan. Opo. Binibinta ko na 90, may sounds yan, may sound. video yan. Alright, so for sale na to, For sale, kung ano pa. 90,000. Okay. So mga guys, at mga Andring, for sale po, 90,000. Vlogger today, mga kapatid. Okay, so may Nag-ikot sound po pa. sila dyan. Ay. Ganda naman sir, ano? Pwede bang sound check natin yung sounds niya? Try natin, sir. Try natin ito sounds. Ayan. Okay. Okay, sir, ha? Okay, sir. Okay, so Anong grupo nyo? Batang Pangasinan, sir. Batang Pangasinan Riders Club. Bigyan tayo ng sticker. Mayor Jojo Callejon. So, anong pangalan mo, sir? Patrick, sir. Patrick. Ikaw, sir? Samuel. Oh, shoutout sa inyo, sir, ha? Mayor Carlos Lopez of Pasigdan, Pangasinan. SK Chairman Jimuel Rubosa. SK Chairman Jimuel Casali. Senator Mendoza. Okay. Marilyn Vasco. Catalan. Baka may gusto kayong batiin. Shoutout. Binibati ko si CJ Perez. Okay. Ay, sir. Perez. Tignan mo po. Pupogin nyo. Mulawin. Bola lang yan. Bistro. Let's go to Paris. Dalawa. Samwise by Ang pangalan mo, sir? Okay na. Yan. Christian. Consumer goods trading. Okay. Todo de la Cruz. Thank you, sir. Vegas. Stocking. Sir, ano eh? Eagles Car Wash. Thank you. Bistro of the Bay. Subscribe na lang po. Inasal. Review Ang sticker. not far. Subscribe na lang po, mga. Thank you. Corpus Diaz Dental Clinic. 3 JRs na kuyahin. Subscribe na lang, sir. Yan. TV Philippine. ARs na kuyahin. Zayan Shamay. Marilyn Cerezo Vasco. Team Cerezo. Teresa Rojas Rosa. Team Zumba Lawa. Team Asma. Puma. Power Truck. Mack Truck. Trading. Sige, ma'am. Siyempre, bibigyan natin, sir. Yan. Ma'am, pa-subscribe lang. Ilocano kayo, ma'am. Oh, subscribe ako, ma'am.
Video kayo, tanong video kayo. Oh. Batiin mo, shoutout mo ni lakay mo. Ha? Pangalawang lakay. Ay, wala po. Inganagan nyo, ma'am? Anong pangalan nyo? Elizabeth. Mga Taras kayo, Ilocano. Ilocano kayo nga. Isabel. Ikaw, ma'am? Hi, Gloria Andaya. I'm 60 cm. Yes, ma'am. Anong pangalan mo, ma'am? Sheila. Sheila. Okay, shoutout, ma'am. Sumayaw ka kanina, ma'am? Sasayaw ba lang kayo mamaya? Sasayaw pa lang. Sasayaw pa lang. Tatlo. Tatlo kami doon. Ay, ikaw, ma'am, ha? Tatlo rin siguro asawa mo. Ay, lima. Lima. Joke lang. Joke lang yun. Joke lang yun. Tampupay. Ay, hindi lang tatlo, lima sa joke lang. Pagsayahan. Guys, ito yung mga model, oh. Tatanungin natin mamaya isa-isa. For giving a trophy of Kilala na kita. Ikaw ba si Maymay? Hindi. Kala ko ikaw si Maymay. Mamay-ari ng puso ko. Oh, mama. Thank you po. Okay. Pangalan mo, ma'am? Liana po. Liana. Taga dito ka rin, ma'am. Oh, taga Bersamin po. Few inches later. So guys, sila pala yung mga model dito sa motor show. Anong pangalan mo, ma'am? Belinda Store po. Ilang taon ka na, ma'am? 22 po. 22. Single, ma'am? Oh, guys, single si ma'am. Ano yung gusto mong lalaki, ma'am? Masipag. Masipag. Mabait. Ay, ano pa, ma'am? Masipag, mabait lang. Ayaw mo yung may big bike. Hey, ma'am, thank you, ma'am. Yung isa naman yung model dito. Anong pangalan mo, ma'am? Lorna Gahardi. Single. Single po. Single, ma'am. Yeah. Tatanong na ako sa inyo, ha? Sige po. Kung papipiliin ka, ano yung gusto mo? Ducks or Jutes? Siyempre para sa akin, foods na lang siguro. Foods, syempre. Foods. Anong klaseng foods? Jumbo hotdog. Kaya, papalitan ko. Relax na lang. Relax na lang. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Next si ma'am. So, anong pangalan mo, ma'am? Sherry Fortugan. Ma'am, ilang taon ka na, ma'am? 19 years old. 19 years old. Single. Uy, single. Okay. Pwede magtanong, ma'am, sa'yo. Ay, tatanong ko sa'yo, ma'am. Lason ka ba? Ha? Ma'am, lason ka ba? Bakit? Ma'am, handa akong inumin ka kahit mamatay ako, matikman lang kita. Para-paraan ka na naman. Ang mga tingin mo na yan, alam ko yan. Huwag ka nga ilang sabihin mo na yan. Magkakareho lang tayo na. Oh my God. Thank you, ma'am. Okay lang, ma'am. I-upload ko na kayo, ma'am. Ilocano kayo, pares kayo ng Ilocano. Pa-subscribe na lang sa channel ko, ma'am. Don't worry. 1 hour later. Oh, saan yung kanyo dyan? Motor niyo, sir? Ang grupo kayo? Ha? Gamapi. Ano? Gamapi. Tahugamapi. Shoutout sa Oh, shoutout nga ron. Sa inyo. Shoutout po. Oh, Ilocano kayo man niya. Opo. Oh, nagugwapo kayo na eh. Come on. Singwapo tayo. Few inches later. Guys, ay punta na kami, uwi na kami guys. Salamat sa pag-invite. Motor show ng Alcala. Okay.
ba na ako? Ready? Sige po. Thank you po. Okay na guys.